katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan po ang aming pangako sa ating halos 2 milyon followers dito po sa social media ang Facebook, kung saan live hong napapanood itong ating programa, CLTV 36 News Stream. Live din ito sa ating YouTube channel. Ayan, nakikita ninyo sa taas yung ating mga socials. Pwede ho ninyong i-follow, pwede ninyong bisitahin. And of course, napapanood din ito sa bayan sa telebisyon via Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao. At dito ho sa Air Cable Converge Channel 71. Dito rin sa Central Luzon, syempre sa ating 37 cable partners, ganyan din ho sa Free TV Channel 36, dito po sa Kalakhang, Pampanga. Kumusta ako po kabalen? Dakal tamo balita, marami hong kaganapan over the weekend at marami ho tayong mga binabantayang iba't ibang eksena na alam ho natin nakaka-epekto, may impact sa ating araw-araw na pamumuhay. Kaya na lang ho yung siyempre, traffic situation, weather situation. Unahin natin yan, and then of course mamaya ihahatid ko sa inyo yung detalye ho ng balita kaugnay nitong tigil operasyon ng mga quarry operators. Kanina nakausap ko si Kuyang Antonio Aison, yung presidente ho ng mga quarry operators sa Porac. At makakasama dapat natin dito sa interview, pero meron lang siyang medical ano tawag dito? Meron lang siyang medical appointment ngayon pong umaga. So mamaya makakausap natin para mas mapalalim natin yung issue, no, yung talakayan kaugnay itong tigil operasyon ng mga quarry operators dyan ho sa Porac
bilang protesta sa dagdag buwis na ipinataw ho ng lokal na pamahalaan. Ayan, isang magandang umaga. Bago tayo magpatuloy, good morning muna kay Kuyang Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Ayan, maya payabak Kuyang Joel. Aking kaibigan, magkape tamo. Ay ni. Magkape ako naman eh. Ay ni. Magkape ako naman. Good morning. Yan. Isang magandang umaga ho mga kabalin. Nagkape na ba ang lahat? Pangalawang kape ko na to kaya medyo nanginginig na ako. Nakakailang kape ba kayo sa isang araw? Ikaw kong Joel, makapilang kang kape. King Meto Ngayaldo. Ayan, parang maganda pag-usapan yan. Diba? Ilan ba yung dapat? Ilan yung pwede? Depende. Actually, ako depende. Maximum siguro 3 para sa akin. Yung ako. Yan, di ba? So may Q&A. O yan, may Q&A. Ikaw kong Joel, makapilang kang kape. King Meto Ngayaldo. Ayan, good morning Kuya Justin, sabi ni Kenneth Lizarondo. Yan, isang magandang umaga Kenneth. Ayan, maraming salamat sa pagtutok. Ikaw ba Kenneth, nagkakape ka? May kape lang kang kape. Maya payabak. Dakala salamat po King Pamanalbe. Ayan, at isa pang nanonood sa ating programa, of course, si Angelo Redaha. Thank God it's Monday morning, Central Luzon. 31 days na lamang at Pasko na. At 30 days na lamang po, magiging 2026 na. Oo, bagong taon na, no? Less than 40 days. More than a month na lamang ay bagong taon na ho. Makikita niyo magtatanungan na naman tayo ng New Year's resolution yan. Di ba? Sabi ng Kuya Joel, makaatluya ka nung kape. Kanuso sobra king atluy Kuya Joel. Awas. Tuya naman. May kasi putang may pasobra ka. Kay mangalgal na kayo. And sige, bago tayo magkape, habang nagkakape tayo, ito sa mga babiyahe ngayong araw, ito silipin muna ho natin. Kondisyon ng mga kakalsadahan. Dito muna ho tayo sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. At ito ho ay mula sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. The scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon netama matudesisyon natama. Ito ho mga kabalen para ho sa mga babiyahe ngayong Lunes, 10:08 ng umaga, November 24, sitwasyon ho ng mga kakalsadahan sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Dito muna tayo sa may boundary ng Angeles, San Fernando. Di kani pong Telabastagan, kabalen. Opo, metong ikaring tawag dito, bottleneck, no? Kung tawagin, yung parang choke point. Diyan ho, bumabara at madalas traffic, lalo na tuwing mabigat yung dali na traffic, lalo na tuwing rush hour, Sige, sa mga oras na ito, ayan, ginagalaw ho ng ating mga kaibigan sa CPOSCO. Ito hong camera at ipinakikita yung sitwasyon dyan sa may boundary ng Angeles City of San Fernando, Pampanga. Light traffic sa mga oras na ito. And pagdating naman ho dito sa area ng Panings, ayan mga kabalen, light traffic din. Batay na rin ho sa ating monitoring mula po sa CPOSCO. Samantala dito ho sa may Holy Angel Village, ayan, bago yung mga video natin, light traffic din. Bagamat may bahagyang paghihintay dahil alam naman natin marami hong mga traffic light dyan sa area na yan at yung kanto, papasok, doon sa mga economic zone, dyan ho sa Bacolor, Kalulot. Samantala, dito naman sa may Del Rosario o Sindalan traffic light area, light traffic po sa mga oras na ito. Ganyan din sa may Del Rosario, light traffic. Sakop maimpis portion ng City of San Fernando, itong MacArthur Highway, light traffic. At ganyan din sa may Dolores, kaya pong St. Jude, traffic light area. At pero ayan, pagdating ho ninyo, pagtawid ninyo ng intersection, if you're headed downtown, headed south, dyan ho sa may Makabakle, Dolores Makabakle, kaya ni pong San Fernando, light to moderate traffic ang aasahan natin dyan, mga kabalen. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama
Tuloy-tuloy tayo sa pagsilip sa mga sitwasyon ng kakalsadahan ngayong araw ng Lunes. Alam ho natin, pag ganitong Lunes, maraming bumabiyahe at syempre, busy-busy itong mga kalsada, lalo na yung North Luzon Expressway. Ito ho yung sitwasyon ng NLEX dito ho sa ating, mga kabalen, sa oras na ito, 10:11 ng umaga. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto na ito makibalita, makyara, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Para ho sa mga kababayan nating babagtas ng North Luzon Expressway, ito ho yung aasahan ninyong senaryo. Diyan sa may Balintawak Toll Plaza, if you're headed north, wala hong problema dahil pasalubong ho kayo eh. Wala ho masyadong umuwi ngayon ng probinsya. Lahat paluwas ng Metro Manila. So light traffic dyan. Diyan ho sa may Valenzuela Interchange, ayan, moderate traffic. May bahagyang pagbigat ng daloy ng trapiko lalo na sa mga patungong Metro Manila. Sa mga oras na ito, silipin natin yung update ng NLEX kung ano yung dahilan. But I think this is the usual traffic, ano? Medium. Ayan na naman ako sa medium. Ano ba yung medium? Small, medium, large. Moderate traffic, Mindanao Toll Plaza din, ano? Batay na rin yan sa update po ng NLEX as of 9:10 in the morning. Ayan. And pero ito real time ho ito, yan. Valenzuela Interchange, nakikita natin may pagbigat na ng daloy ng trapiko sa mga patungong Metro Manila. Yan po, sa lubungan na kayo ng mabayat na daloy ng traffic. And then may Kawayan southbound, abay light traffic naman, ano, magkabilang linya kahit yung northbound lane, ganyan ang sitwasyon. At dito ho sa may area ng Ciudad de Victoria Interchange, ayan, nakikita natin na marami-raming sasakyan but light traffic. Bocaue Toll Plaza, dyan ho sa may Bulacan, light traffic. And marami-raming sasakyan pero light traffic din sa may portion ng City of San Fernando, Pampanga na sakop ho ng North Luzon Expressway. Sige, mula naman sa NLEX, silipin natin yung sitwasyon dito ho sa ating karatig probinsya. Yan pong Bataan. At yung mga babiyahe patungo naman ng Olongapo, Subic at iba pang bahagi ng Zambales dito ho sa ating rehiyon, ano, gitnang Luzon. Sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng lalawigan ng Bataan mula sa One Bataan Command Center. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyara, matuto at magdesisyon, natama. Abay, as usual, as expected, ano, light traffic diyan sa may Mulawin, Samal, Bukay, light traffic, Balanga, light traffic din, Alauli Crossing, light traffic. Paalala lamang, sumunod sa mga itinakdang speed limit. Diyan ho sa lalawigan ng Bataan, 60 yung mga motorsiklo, 50 yung mga van, at yung mga truck na naglalakihan, 80 ang mga pribadong sasakyan, at kayo pong mga namamasada, hanggang 70 lamang yung maximum na takbo. Kabalen, meron ho tayong binabantayang tropical depression. Kaninang 8:30 to, no? At mula ho sa ating Weather Bureau Pag-asa, makibalita muna tayo ano yung update dito kay Verbena at kung ano ba yung magiging impact nito sa ating weather condition ngayong araw at sa buong linggo. Narito po ang ulat mula po sa Pag-asa. Mula sa UST Pag-asa. Narito ang latest weather update po dito sa binabantay ulan ni Bagyo na si Tropical Depression Verbena ngayong November 24, 2025. Sa kasalukuyan, tatlong weather system ang nagdadala ng mapagulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Narito na, una po dito, itong shear line o yung ang pagsasalubong ng bahagi ng yan at easterlies na nagdadala ng mapagulan at thunderstorms dito sa may eastern section ng Luzon, habang ang Luzon naman o yung hangin ng yan ang nagdadala ng mga mahinang pagulan at dito sa may Northern Luzon, habang
itong si Tropical Depression Verbena ay kasalukuyan as of 8 a.m. Kanyang sentro is namataan sa layo 290 kilometers east-northeast 1921 Surigao del Sur na may maximum sustained winds na 45 kilometers per hour at gustiness na umaabot ng 55 kilometers per hour. Kasalukuyan po itong kumikilos para kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Sa kasalukuyan ay inaasahan po itong si Bagyong Verbena ay magkakaroon ng close approach over southern part ng Eastern Visayas or northeastern part ng Mindanao ngayong hapon. At after ng close approach ay maaari po itong bumawid dito sa may Visayas area hanggang Palawan today hanggang Wednesday at lalabas po ito ng ating kanapuan dito sa West Philippine Sea by Wednesday morning. At kung mapapansin po natin is mapimeting itong bagyo yung kanyang tropical depression category hanggang makatawid po ito ng Visayas at once nakalabas na po ito ng ating kalupaan ay maaari po ito mag-intensify into a tropical storm until Thursday at inaasahan po before siya lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility ay maaari po itong mag-intensify further into a severe tropical storm by Friday at maaari pa po itong bumaba from severe tropical storm category once nakalabas na po ito ng ating Philippine Area of Responsibility dahil po sa interaction nitong bagyo sa ating northeast monsoon. Sa kasalukuyan may nakataas po tayong mga signal number 1 sa ilang bahagi ng ating bansa. Una na po dito itong southern portion ng Occidental Mindoro, southern portion ng Oriental Mindoro, itong provincia po ng Romblon, northern portion ng Palawan, including Puyo and Calamian Islands, mainland Masbate, central and southern portion ng Eastern Samar, central and southern portion ng Samar Province, Biliran, Leyte, southern Leyte, probinsya ng Cebu. Kasama po dito ang Camotes Islands, Bohol, Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, kasama po ang Caluya Islands at Guimaras, Dinagat Islands, Surigao del Norte, including Siargao and Bukas Grande Island, northern portion ng Surigao del Sur. Kasama pa rin po sa signal number 1 ang Agusan del Norte, northern portion ng Agusan del Sur, Camiguin at northeastern portion ng Misamis Oriental. Sa kasalukuyan, itong si Verbena ay maaari din po magdala ng occasional gusty winds o yung biglang bugso na malalakas na hangin sa mga areas po na hindi kasama sa wind signal. Ngayong araw ay inaasahan po na makakaranas na occasional gusty condition ang Luzon, Visayas, Caraga at Davao Region. Then pagdating po ng Tuesday, November 25, ay maaari po makaranas ng gusty condition ang Luzon, Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region at Sarangani. At pagdating po ng Wednesday ay maaari pa rin po makaranas ng gusty condition ang Luzon, Eastern Visayas, Iloilo, Antique, Negros Occidental, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Awit-Awit. Sa kasalukuyan dahil po sa mga pag-ulan, dadala po itong shear line at itong papasok na Bagyong Verbena ay naglabas po tayo ng weather advisory kung saan maaari po makaranas ng 100 to 200 mm sa pag-ulan within 24 hours. Itong mga probinsya po ng Eastern Samar, itong Samar Province, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte at Surigao del Sur. 50 to 100 mm na pag-ulan naman po ang inaasahan sa ilang bahagi po ng ating bansa, particularly itong Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Northern Samar, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, probinsya po ng Cebu, dito po sa may Bohol, dito sa may Camiguin, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Misamis Oriental, Bicton, Siquijor, Negros Oriental at Negros Occidental. Particularly itong area po ng Luzon ay dahil po sa epekto ng shear line kaya po nakataas pa rin po ang 50 to 100 mm sa pag-ulan dito sa mga nasabing lugar. By tomorrow, dahil pa rin po sa epekto ng shear line at itong si Bagyong Verbena, nakataas pa rin po ang maaari po makaranas ng 100 to 200 mm sa pag-ulan ang Oriental Mindoro, Romblon, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, probinsya po ng Cebu, itong Leyte, Masbate, Sorsogon at Albay, habang 50 to 100 mm sa pag-ulan naman po ang inaasahan dito sa may Cagayan, Apayao, Kalinga, Isabela, Quirino, Aurora,
Quezon, Camarines Norte, Batangas, Quezon Province, Camarines Sur, Catanduanes, Marinduque, Oriental Mindoro, Palawan, Antique, itong probinsya po ng Guimaras, itong Negros Oriental, Bohol, Siquijor, Northern Samar, Samar Province, Eastern Samar, itong Southern Leyte at Dinagat Islands. Then by Wednesday, dahil po sa surge ng Northeast Monsoon ay maaari po makaranas ng 100 to 200 mm sa paglan ang Cagayan at Isabela at itong probinsya po ng Aurora dahil naman po sa epekto ng itong bagyong Verbena ay maaari po makaranas din po ng 100 to 200 mm sa paglan ang Oriental Mindoro. Dahil pa rin po sa epekto ng shear ay maaari po makaranas ng 50 to 100 mm sa pagulan ang Apayao, Kalinga, Mountain Province, Bugao, Nueva Vizcaya, Quirino, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, Quezon. Kasama rin po dito ang Oriental Mindoro, Romblon, Aklan, Antique at Palawan. Kasalukuyan meron po tayong nakataas na gale warning, particularly dito sa may extreme northern portion po ng Northern Luzon, particularly itong Batanes, kung saan bakit po silang makaranas ng mga pag-alon na pwede po umabot ng 2.8 to 4.5 meters. Kasalukuyan pong nakataas, meron po tayong moderate to rough sea condition dito sa may Northern Luzon at dito sa may eastern section ng Central and Southern Luzon. Moderate to rough na sea condition na maaari pong maranasan dito sa may natitirang bahagi po ng Southern Luzon at slight to moderate sea condition naman po ang mararanasan sa ilang bahagi po ng aming bansa. At yan po ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, Munir Baldomero, Batangas. Yun ho mga kabalin, ating natunghayan itong weather update mula ho sa DOST Pag-asa kaugnay nitong bagyong si Verbena at luckily hindi masyadong ramdam dito ho sa atin sa Central Luzon, maliban na lamang sa eastern section may mga pag-ulan na mararanasan pero manatili hong mga nakasubaybay dahil maya't maya maglalabas din tayo ng rainfall advisory kaugnay nito hong of course yung ating dito na nakakaapekto rainfall advisory na may impact dito ho sa iba't ibang lalawigan ng gitnang Luzon. Skip the scroll and stream at 36 news stream. Kasama si Justin. Ito naman mga kabalan, isang emergency water interruption muna tayo. Update muna, breaking news ay mawawalan ho ng supply ng tubig o nawalan ng supply ng tubig dyan sa may Barangay Anunas at Barangay Pampang, Angeles City. Kaninang alas 10 tatagal hanggang alas 5 ng hapon ngayong araw ho ng Lunes yan dahil nagkaroon ng line leak. So, rene-repair na po at ina-expect na matatapos ng alas 5 ng hapon. Apektado rin ng nasabing emergency water supply interruption ito pong Rosewood Park Home Subdivision at yung Barangay Santa Teresita dyan sa may Angeles City. Hanggang alas 5 po ng hapon ngayong araw ng Lunes. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at 36 news stream. Kasama si Justin. Damay din yung ilang bahagi po ng Barangay Malabanyas, Angeles City. Hanggang 5 p.m. wala pong supply ng tubig. Likya po itang main line na ring prime water at re-repair na mayari yakan wala 5. Ito naman mga kabalan, hindi na breaking news. Announcement ito ay 1 p.m. to 4:30 p.m. Diyan ho sa may San Pablo First, De La Paz and San Pedro, Palcarangan, Lubao, Pampanga. Mawawalan din ang supply ng tubig 1:00 hanggang alas 4:30 ng hapon ngayong araw dahil sa flushing activity ng prime water. Yan ho mga kabalan ng latest public service announcement. Kung may mga bago pa, follow nyo lamang itong page ng CLTV 36 News para ho maging updated kayo sa iba't ibang kaganapan, mga anunsyo. Nandyan ho at
ating ipopost oras na mai-anunsyo rin diyan sa ating mga sources. Yan pong ganyang impormasyon na merong impact, di ba? Natutuwa ako dito sa aking bagong graphics. Ayan. Like, subscribe. O, di ba? Very streamer lang. Kabalen, wag ho kayong aalis sa ating pagbabalik. Ihahatid ko sa inyo yung mga headlines ngayong araw ng Lunes. Ang detalye kaugnay ho nitong tigil operasyon ng mga quarry operators sa Porac at ang iba pang mga balitang dapat ninyong malaman. Yan ho lahat sa pagbabalik ng CLTV 36 Newsstream. Skip the scroll and stream at the 36 Newsstream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at the 36 Newsstream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at the 36 Newsstream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 Newsstream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at the 36 Newsstream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at the 36 Newsstream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 Newsstream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Sound check. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at the 36 Newsstream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at the 36 Newsstream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 Newsstream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama
matudesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at pagbati dito sa lahat ng mga nakatutok sa ating programa, lalong-lalo na sa Mandap family ng San Simon, Pampanga. Ganyan din ho sa Quiroz family ng Arayat, Pampanga. Maraming salamat sa walang sawang pagtutok. At syempre, nakatutok din dito ho sa Angeles City, Kuyang Arnel Salonga, nanonood dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Ano ba itong pinapakita ko sa ating screen? Ayan. Yan ho'y pahayag mga kabalen ng Porac Sand and Gravel Quarry Operators. Yung samahan, yung kanilang asosasyon, kaugnay nito ngang pagtigil nila. So, basahin ko muna yung balita. Mamaya, basahin natin statement. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ano nga bang latest dyan? Ito kanina, napag-usapan namin ni Kuyang Paulo G. Maraming impact mga kabalen. Hindi lamang dito sa quarry. Mamaya puntahan natin. Pero ito po yung detalye. At makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. ito ho mga kabalen, 40 quarry operators ho sa Porac ang nagtigil operasyon bilang protesta sa umunoy tinatawag na double taxation ng munisipyo. Lubhang naapektuhan po ang supply ng buhangin at graba sa Luzon matapos tuluyang ihinto ng lahat ng 40 quarry operators at 850 howlers sa Porac ang kanilang operasyon simula pa noong November 7. Ito po'y binigyang linaw sa ito po'y bilang malinaw na pahayag. Ito po'y bilang malinaw na pahayag ng protesta sa umunoy dagdag na buwis at biglaang pagbabago sa pulisiya ng lokal na pamahalaan. Kinumpirma ho ni Buddy Dungka ng Kalam na wala ni isang quarry truck ang umaandar mula nang magsimula ang protesta. Isang hakbang na nagdulot ng agarang pag-igting sa demand para ho sa construction materials ngayong papaloob sa peak ng holiday projects. Ayon ho sa Association of Porac Sand and Gravel Quarry Operators Incorporated, posibleng umabot sa 128 million pesos ang kabuang lugi sa loob lamang ng 2 linggo. 38.2 million mula po sa operators habang 90 million naman sa mga howler. Dagdag pa rito at apektado rin po yung 60 hustlers, gasolinahan, repair shops, maging yung mga nagkakarenderya na umaasa po sa araw-araw na operasyon ng mga quarry truck. Samantala, sinabi rin din ho ni Board of Director o member ng board na si Porac Trucker and Howlers Association Leonard Lansang. Ito pong Board of Director ng Porac Truckers na si Ginong Leonard Lansang na nagsimula na silang maghanap ng supply sa mga karatig bayan, ngunit nahihirapan sila dahil mataas ang demand ngayon pong bare months. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Samantala sa panayam ho ng ating kasamang si Paulo G. Santos ng CLTV 36 News, sinabi ho ni Porac Mayor Jing Capil na bukas po siyang makipag-usap sa lahat ng quarry operator dahil malaki ang ambag ng mga ito sa ekonomiya ng nasabing bayan. Giit pa ng alkalde, hindi bumababa ang koleksyon ng munisipyo at matagal ng ordinansa ang ipinatutupad na buwis, enforcement lamang umano ang ginawa ng LGU. Dagdag pa ho ni Capil, ang Porac ang may pinakamababang tax rate sa Pampanga at karatig bayan ng Central Luzon kahit mataas ang kalidad ng buhangin dito. Nilinaw rin niya na kahit hindi siya nagbibigay ng municipal clearance sa ilang operator, wala umano siyang iniutos na stop operation. Isang pahayag na kabaligtaran ng kasalukuyang sitwasyon daw sa field. Samantala, ayon ho sa datos ng Kalam, posibleng malugi ang lalawigan ng higit 39.13 million pesos. Kada buwan ho yan, mga kabalen, hindi lang yung total. Kada buwan, kung magpapatuloy yung total shutdown ng quarry operation dyan ho sa bayan ng Porac. Skip the scroll and stream.
At every 36 new string kasama si Justin. Kaugnay ho nito, inaasahang magpapatawag ng dialogo si Pampanga Governor Lilia Pineda upang maibsan ang tensyon habang pinag-aaralan naman ng Asosasyon ng Quarry Operator ang pagsasampaho ng kaso laban sa Porac LGU. Kabalen, sa ngayon ho'y nananatiling nakahinto ang buong operasyon ng quarry dyan ho sa bayan ng Porac. Isa pong sitwasyon na patuloy na magpapabigat sa supply chain ng construction materials sa buong Luzon. Gaya ho ng aking binabanggit, kabilang ho doon sa mga apektado ay hindi lang yung supply chain, pati yung mga karatig na o yung ang tawag dito, indirect na beneficiary ng industriyang ito. Ibig sabihin, yung mga umaasa rin doon sa mga truckers, yung mga karinderya, yan. Unang-una ho yan, di ba? Pachemiras ko po kayong Porac. Pag ako'y nagbibisikleta, yung mga madadaanan mo, ang daming mga nagtitinda ng buko sa gilid, ang daming mga karinderya, di ba? Ang daming mga nagtitinda ng pagkain, banana queue, dyan ho sa mga out of nowhere, di ba? Makikita ninyo. Ang sineservisyohan nila, ang sineserve nila, ay yung mga tracker, syempre. Mga magdaraan dyan, may biglang karinderya. So, ngayon pong nahinto yan, apektado rin yung kabuhayan ng ating mga kababayan doon. And ito hong mga naghahanap buhay na to, alam naman ho natin, Pache, lalo na magtinda kang buko, bulantiga, nagtitinda ka ng banana queue, sabihin mo na, di ba? Ito ho karamihan sa mga kababayan nating ang hanap buhay ay nasa kalsada. Sila ho yung mga tinatawag nating isang kahig, isang tuka. Kapag hindi makabenta, di ba? Pag hindi sila nakapagtinda ngayong araw na to, apektado yung kakainin nila mamayang gabi o yung babaunin ng kanilang mga anak the following day, kinabukasan, di ba? So, yun ho yung impact nitong ganitong insidente o itong ganitong usapin. So, sana ma-resolve sa lalong madaling panahon at mamaya makakapanayam natin si Ginoong Antonio Aison, ang presidente ho nitong mga quarry operator. Para may mga demands sila. Ito, basahin natin yung kanilang pahayag, okay? I-zoom lang natin. Pwede bang i-zoom to? Anyway, ayan. Tama kailan matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 new stream kasama si Justin. Di sa neto makibalik. Tama kailan matuto at magdesisyon na tama. So basahin ko mga kabalen Pahayag ng mga miyembro ng lupon ng mga quarry operators sa bayan ng Porac. Kami, mga kasapi ng lupon ng mga nagkakwari sa bayan ng Porac, ay kusang loob na nagsara ng aming operasyon dahil sa mga sumusunod na kadahilanan. Number 1, patuloy na panggigipit mula sa lokal na ehekutibo, lalo na sa paglalabas ng mga municipal clearance na kinakailangan upang legal kaming makapagpatuloy ng operasyon. Number 2, pagkolekta ng labis at tila di makatarungang buwis na sa aming pananaw ay maituturing na double taxation laban sa mga quarry operators. Number 3, paikot-ikot at pagbabagong proseso na ipinatupad ng kasalukuyang pamunuan ng munisipyo. Hindi po namin naranasan ang ganitong uri ng sistema noong mga nagdaang administrasyon at simula pa noong 1986 ay hindi kami napunta sa ganitong mahirap na kalagayan. Number 4, gusto naming ipabatid sa mga Porakenyo na ang patuloy na panggigipit ng munisipyo ay nagdudulot ng tuluyang pagbagsak ng industriya ng buhangin sa Porac sapagkat hindi na namin kayang ipagpatuloy ang aming kabuhayan sa ganitong sitwasyon. Number 5, alam naming malaki ang naitutulong ng industriya ng quarry sa nakararaming Porakenyo. Ngunit kung magpapatuloy ang ganitong pagtrato ng kasalukuyang administrasyon, hindi na namin kakayaning itaguyod ang aming mga negosyo. And number 6, 6 na taon na kaming tapat na sumusunod sa mga alituntunin ng kasalukuyang administrasyon. Subalit taon-taon ay lalo pa kaming naghihigpit at nagiging mabigat ang pinapataw
sa amin. Hindi sana kami aabot sa ganitong sitwasyon kung wala ang suporta ng Kapitolyo, ngunit dumating na kami sa sukdulan ng aming pagtitiis dahil sa pasanin sa industriya. Batid namin ang malaking ambag ng quarry industry sa ekonomiya ng Porac at kung ilang dekada na itong naging sandigan ng kabuhayan ng marami. Petsa, November 21, 2025. Ito po ay pahayag ng Association of Porac Sand and Gravel Quarry Operators Incorporated na merong address Santo Niño Viejo, City of San Fernando, Pampanga. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip this crawling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip this crawling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip this crawling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ayan ho mga kabalan, ang pahayag ng Association of Porac Sand and Gravel Quarry Operators Incorporated at gaya ho ng aking nabanggit kanina, doon sa binasa ko, si Mayor Jing Capil, sinasabi niya, ulitin ko para ho sa patas na pamamahayag, hindi bumababa yung koleksyon ng munisipyo at sabi niya, hindi siya nagbibigay ng municipal clearance sa ilang operator, wala umano siyang inuutos na stop operation. At pinasinungalingan niya. Ito pong pahayag ng asosasyon ng mga sand and gravel quarry operators dyan ho sa bayan ng Porac. And asahan natin, antayin natin yung magiging action din ng Kapitolyo dahil posibleng magpatawag ng dialogo si Governor Lilia Pineda kaugnay ng nasabing usapin. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip this crawling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip this crawling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito naman mga kabalen, sa ibahong balita, arestado. Arestado ho ang isang security guard dyan ho sa may Santa Cruz, sa Zambales, dyan sa Iba. So pinagsamang puwersa ng Santa Cruz at Iba Police ang umaresto ho sa security guard na itinuturong nasa likod ng pagnanakaw sa isa pong bangko dyan sa Iba, Zambales matapos siyang magtago sa isang bar sa barangay Pagatpat. Una pong iniulat ng bank manager ang insidente kung saan nanutok umano ng baril. Abay, eto hong si Q, siya pa yun ng hold up ng bangkong kanyang hinahold upan. Nanutok umano ng baril ang suspect at nagdeklara ng hold up habang naka-duty at tinangayang 670,000 pesos. Ganyan din ang isang cellphone. At magdesisyon, tama, makidesisyon ang tama, Skip this crawling stream at every 36 news stream. Kasama si Ito po mga kabalen, matapos ang hold up, pumara umano ang suspect ng isang tricycle at tumakas. Kalaunay, inagaw rin nito mula sa driver ang sasakyan bago po iwan sa isang gasolinahan sa Iba. Natuntun po ang lokasyon ng suspect matapos magsumbong ang isang waiter na may armadong lalaki sa kanilang establishmento dahilan para agad siyang madakip ng mga pulis. Na-recover po sa kanya ang isang kalibre 38 baril, isang granada, shabu at pera. Naharap po siya ngayon sa kasong robbery, carnapping at paglabag sa Republic Act 9165 o yung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o yung Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Yan ho, hirap no? Pero kala ko sa games lang, kala ko yung GTA lang no, nung nakaw ng bangko, nanutok ng baril, ng hold up ng ng agaw ng tricycle, di ba? Real life GTA. Ito na aresto ng mga tropa
ng kapulisan dyan ho sa may Zambales, pinagsamang pwersa ng Santa Cruz at iba PNP. So tama nga, At every 26 news siya yung mismo ng hold up ng kanyang bangko. Ito makibalita, makyala, matutuan, madesisyon. Hinold up ang sariling bangkong binabantayan. Ito po mga kabalen. Pero ito na aresto. Diba? Ito na aresto. Pero yung mga malalaking hold up, Sama si Justin, di sa neto makibalita, makyala, matutuan, yan na naman. natama, matudesisyon, natama. Ano ba yung tinutukoy ko? Di ba? Ito ho mga kabalen, walang big fish eh. Inilabas na ho ng Presidential Communications Office o PCO ang mugshot ng mga unang naaresto na sangkot sa anomalya ng flood control project dito po sa ating bansa. Patuloy naman ang operasyon upang mahuli ang iba pang may warrant of arrest. Nahaharap po ang mga akusado sa mga kasong may kaugnayan sa paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, falsification of documents, at misuse of public funds. Matatanda ang una ng kinumpirma ni President Ferdinand Marcos Jr. na 7 sa 16 na individual na may warrant of arrest ang nasa kustodiya na ng National Bureau of Investigation. 26 news stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala, matutuan, madesisyon, natama. Skip the scroll and stream at every 26 news stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala, matutuan, madesisyon, natama, matudesisyon, natama. Kabalen, naging bisita ho si DPWH Secretary Vince Dizon dito ho sa Kanawan Conference on Integral Development na idinaos po pinangunahan ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Nangyari po ito nitong November 22, araw ho ng Sabado dyan sa may Holy Angel University. At pakinggan ho natin yung bahagi ng kanyang talumpati kung saan sinabi niya dito mas marami pa yan na sangkot sa flood control scandal ang makukulong bago matapos ang taon. Ito po ang tiniyak ng ating kabalen at pakinggan natin yung kanyang naging pahayag. Ang video pong ito ay mula ho sa Archdiocese ng San Fernando, Pampanga at mapapanood niyo yung buong conference. Ayan. Nandyan din sa page ng ating mga kaibigan dyan sa Bright FM. Ayan. So pakinggan ho natin yung pahayag ni Sec Vince kaugnay nitong kanyang pagbisita. Kailangan magtulong-tulong tayo and mag-expose tayo at magsalita tayo, no? At wag tayong matakot magsalita. I hope I got that right, no? But that was very, very interesting for me. I did not know this phrase before I came to the Sabadiha launch yesterday, and it was just very interesting to me that, the Filipino language and the Filipino dialects are really very rich, no? And I learned this, in fact, years ago when I was one of the volunteers for Among Ed, and I got the pleasure to meet Among Deo and Andy Alvis, who I know is very active also in Holy Angel, and they were telling me of the richness of the Filipino language and also of the Kapampangan language, that multiple phrases mean different things, and it shows the depth of the Filipino language, and the Kapampangan language as well, and I think ito pong words na ito, they're very powerful, they're very powerful because they really allow us to express ourselves, and I think that is very, very important, itong being able to express ourselves in a very meaningful, in a very deep manner.
really is important, especially during this very, very pivotal time in our history. Loud enough so that this crisis that we face becomes a opportunity for real and lasting change that will ensure that this does not happen again. I think that should be the goal. Of course, alam ko, lahat tayo mainit, lahat tayo galit. Kailangan may makulong. Kailangan may maibalik yung pera. But I think, more important than that, ito yung medyo nawawala sa atin madalas, no? Is, ano ba ang gagawin natin to ensure that this does not happen again? So this is what I wanted to talk to you about this afternoon. And this is short presentation po. I sorry for the date and I just presented this yesterday in a conference with the private sector and the diplomatic corps. Yes, I had just come from the adrenaline rush pa po ako dahil start po with our president. Sorry. As una, doon sa korupsyon. Pangalawa, maibaba. Ay, sorry po. Sorry, I think it's on Canva, so it's Pangalawa, maibabawi ng gobyerno, hindi na mauulit. Pero ng words from the president himself. No, because, you know, I think what is very unique about this latest corruption episode in our country, unfortunately, is that for the first time, it is the sitting president himself that actually exposed it. Now, if you recall, during the SONA in late July, in the end of July, the president spoke his now very famous words of "mahiya naman kayo." In front of this, I was still the OTR secretary at that time. I was in the audience, and you know, we all stood up and gave the president a standing ovation that said it and exposed it. And I don't tell this story to a lot of people, no, but I wanted to tell you that on August 31, that was a Sunday. Ano po, no? I got a phone call. Yan ho mga kabalen ang tinig ni Secretary Vince Dizon sa kanya hong pagbisita dito ho sa komperensya na inorganisa ng Simbahang Katolika dito ho sa may Pampanga. Dito pong Sabado yan, November 21 sa Holy Angel University. At mamaya antabayanan nyo yung iba pang detalye. Dahil gaya ho ng nabanggit, ay nangako ho itong secretary ng DPWH na marami pa yung mga makukulong bago ho magtapos ang taon at syempre merong inilatag na plano kung paano maiiwasan yung korupsyon at paano na hindi mauulit ito hong nightmare no na nangyari sa atin. Isipin mo bilyong-bilyong pondo. Hindi sana bumabaha sa ating mga bahay kung hindi ninakaw yung ating buwis, di ba? Kabalan, kahit ho magpapasko, bitbitin natin yung ganyang kaisipan na, di ba sinasabi nila pag Pasko, pagpatawad. Ibang level yung personal na pagpapatawad di ba? Ibang level yung class, ano tawag doon? Yung social forgiveness, kung tawagin. At dapat bitbit natin ito hanggang sa darating na eleksyon. Yung ganito hong kaisipan, dahil for once, marami na hong nagsabi, tama na, sawang-sawa na tayo sa mga kurakot. Time check muna tayo, 10:55 na ng umaga, magpapaalam na si Kuyang Justin Dizon. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialamat ko to at magdesisyon, tama makidesisyon ang tama, skip the scrolling stream. Maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programa and sa lahat ng mga nag-comment
nakipagkwentuhan. Ayan, sabi ni Kenneth, kape. Oo nga, ang dami ng kape, di ba? So hanggang 3 lang daw, sabi ni Kuyang Joel Stephen Manalo. Skip the Yan. scroll and stream at the 36 news stream. Ang tabayanan ng Pasada Balita kasama si Jody Mercado at mamayang alas 6 ng gabi, babalik po ang inyong lingkod para po sa CLTV 36 News. Muli ko para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon para po sa CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.